Welcome to Filipino TV, mga kababayan ko. Maraming salamat sa suporta at binibigay niyo po sa ating channel. Ang video natin ito ay isang baha na dulot ng habagat. We are affected of southwest monsoon rain. Affected northern Luzon. Ito po ay noong August 16 to 17. At grabe po yung pag-erode ng ating kabundukan dahil po dun sa lugar po natin, sa Pangasinan, isa sa Pangasinan may solar plants. At syempre, wala na po tayong punong kahoy, nakalbo na po. Ang nandun ay mga solar plants, kaya ito po yung nangyari for the first time na dekada yung ang mga tao pong nakatira po sa amin, sa aming lugar sa Pangasinan. Ito na po. Naglalakad po tayo. Hindi po ako makapagsalita o anuman dahil sa syempre umuulan malakas. Nakakapote lamang po tayo para makita po natin ang update dito sa Pangasinan. Tingnan nyo naman, for the first time, yan, naging flooded na po. Putik ang nangyari. Ito po yung outcome na hindi po natin binibigyang pansin ang ating environment, ang ating kabundukan. Ano ba ang cause ng mga ganitong sakuna, pagkalamidad, paggrabe po ang ulan. Nauubos na po ang kahoy sa kabundukan. At syempre, may solar plants, ginagawa na po furnitures, ang mga punong kahoy na dapat po bawat putol may kapalit. At dapat po ang DENR ay binabantayan po ang ating environment kasi yun po ang kanilang serbisyo. So shout out po sa DENR Philippines. At ang kabuhayan po natin, ang ating mga ari-arian ay ito po, lubog sa baha. Hindi po tayo makatrabaho ng tama, pati pananim po natin ay affected na. Pag-ingatan po tayo ng Diyos, mga kababayan ko. Shout out to everyone. At sa mga ating mga OFW, magdasal po tayo na magbago po ang ating gobyerno, bigyan pansin po ang ating environment, save the planet Earth. At tayo po, ang importante po, ang buhay natin at ang future generations. Ito nga po yan, ginagawang pooling. At yan po, puro putik na ang dinadaanan po natin. Lubak-lubak na po yung ating kalsada dahil na rin po sa wala pong tigil na pagdaan ng mga heavy equipment, mga truckings. Dahil po sa may solar plants po dito sa part ng Soconi, Pangasinan. Papunta po yan sa Soconi, sa Labrador. Kaya ito po, kung naririnig nyo po yung ragasa ng tubig, talagang huge, heavy, at affected na po ang ating kabuhayan. At yung mga iba po natin na kababayan ay inilikas na po, nandun po sila sa evacuation center. Na pati ang evacuation center po ay hindi po sapat para sa isang bayan. Kaya shout out sa ating mga gobyerno, sa LGU. Tignan naman po ang mga evacuation center, pati mga comfort rooms ay hindi po sapat sa bilang na naapektuhan ng kalamidad. Maraming salamat po sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel, Filipino TV, at ang ating sister channel, Filipino Life Stories. At ito po ay binabahagi po natin para po naman ang ating mga kababayan Pilipino na sa ibang bansa ay malaman po kung ano po ang nangyayari dito po sa atin sa Northern Luzon. Part ng Pangasinan is Northern Luzon. At tuloy-tuloy naman po ito dahil sa halos 2 linggo na po ito, may panibago pa pong bagyo. Kaya pag-ingatan po tayo ng Diyos, mga kababayan ko. Yan po. Ganyan po